Yun mga bro, sa harap ng Bay Vista Stage, kung nakita nyo, dito tayo nagpipili sa Kuya, ayan o, gawa ng video okay. Ayan. Ikaw ang gumagawa dito? Sige, dalawa tayo. Si Kuya gagawa ng video okay. Dito tayo ngayon sa Palmira to mga kapising. Ayan. So, doon ako nag-apply kasi sa sample. Ayan, nandito pa yung dalawang branch nila. Ayan, katabi lang tayo ng aircon electrical. Kasi nga dito naman tayo mga kapising sa bagong electronics. Ayan, apply natin dito ngayon sa Palmira. Ayan, sa harap ng Vista Estate. Ayan. Ayan, sa Star Mall, papunta yan doon. So dito ngayon sa kay Kuya, pagawa tayo ng mga video okay. Saka magre-repair na din tayo mga kapising. Ayan, maraming salamat. Paano, meron naman tayo mapasukan nito. Kabahin tayo sa exam. Ayan. Sabay na din pagre-repair. Ayan. So wala pa si Kuya, may pinuntahan yung sa ng video okay. Sa doon si Mayari. Ito yung ginawa ng ano yung kasamaan ko ngayon. So ngayon helper tayo dito gawa ng video okay. Saka mag-repair natin sa electronics. Ayan. Ayan pa ang ginawa, wala pa si Kuya. Pasok tayo sa loob. Dito yung mayari. Isa-isa lang ito mabilis yung gawa. Kuya yung may-ari. Anak niya yung tatay. Gawaan din ng sasakyan. Ayan o. Ayan, pagawaan. Di ba wala pang wiring? Isip pala to Sige, mamaya pa. Buwan lang. Kuya Vincent. Buwan ng video okay. Yan ang ginawa niya. Ayan, nasimbulin na lang. MCB box muna daw aming gawin. Wala pa yung plywood, hinintay pa namin. Sa gamit ko may rotary, may drill, may grinder din. So medyo pan na tayo kasi may sugat ako. Testing.
That's what they got. Just when I get the bucket, I can assure you it's nothing plus. My Arsenal game is Smith and West. Wiring si Kuya ng video okay. Ayan. Kami naman tagagawa ng box ng video okay. Kuya Vincent. Ano yung gamit namin, pare at saka iso. Ayan, mga pait na kalagaring. Ilan pa lang nagawa mo? Tatlo pa lang. Ay, dalawa pa lang. Pangatlo to. Nice. Ayun muna. Ayun ang ginayahan mo lang. Kasi pag carpenter ka, marunong ka din yan. Marunong ka din ng ganyan kasi marunong naman gamit ng kahit sa bahay ka eh.